Have you heard that? Mr. Raphael's here! At medyo messy yung bahay namin. Ako nakaiga dito kasi ang sakit-sakit talaga ng ngipin ko. So, nanonood siya ng iwas sana copyright tayo dito sa alphabet na pinapanood niya. Anay ko po. Nasakay na. Kami pala, nagpagkasing asawa ko dito kasama si Mr. Rafael. Gusto bumili ng ice cream, so bumaba rin siya. Sabi ko dito lang muna ako kasi malamig sa labas. So yun, waiting for them. Pupunta pala kami ngayon ng Wiesbaden dahil mag-church kami doon. Tapos Christmas party din ay church doon. So yes, we're going to attend the Christmas party ng church ng Filipino community doon sa Wiesbaden. So yun, see you later! Of snow here. Snow. Way. Yeah. There's snow sa forest. Excursion like that? Yeah, it was. And this time the forest working. Wow. Napaka-foggy dito. I was happy. Mr. Raphael, we're going to make a snowman, no? Yeah? Snowman? Okay. Napaka dito. Boom! Later, going to play. Grabe dito yung fog, tapos snow dito sa Wiesbaden. Vor allem offensiv total verbessern im Vergleich zu den letzten Spielen und mit der besten in Minute 21, als der Heidenheimer Keeper Müller, Oskar Wilhelmsson den Ball in die Füße spielt, aber der zieht nicht direkt ab, sondern will noch mal querlegen und dann ist die große Chance eben dann doch vorbei. So bleibt es hier beim 0:0, aber nochmal die Linien bislang hier mit einem richtig guten Auswärtsauftritt. Michael Max. Durchbruch im Tarifstrand. Mehr als 1 Million Beschäftigte im öffentlichen Dienst der Das ist blöd. Warum der Mann zu Fuß auf der B3 unterwegs war, ist noch unklar. Und jetzt der FFH-Staupilot mit Daniel Franzen. Eine Meldung haben wir aktuell, die kommt von der A5 Frankfurt-Kassel zwischen Nordwestkreuz Frankfurt und Bad Homburger Kreuz. 2 Kilometer Stau wegen eines Unfalls. Taschenlampe. The lampe? Time.
nandito na pala kami sa bahay. So, medyo kanina pa, nakapag-amaze, nakapag-ayos na, nakapag-linis ng konti dito sa bahay. Ganun. Tapos, ganito na ako sa kwarto. At kung mapapansin nyo, wala dito yung aking asawa. Kasi, tumakbo siya papunta ng butika. Kasi grabe, sobrang sakit ng ngipin ko, mga mare. Sobrang sakit niya. Nakakainis ang ganda ng ngipin kasi sirain na yung nag-iisang to. Kakaasar, diba? Ang sakit niya, sobrang sakit niya ngayon. Hindi ko kinakaya yung sakit niya ngayon. Grabe. Pero kanina sa party, guys, sa church, tsaka sa Christmas party, wala siya. Siguro nga dahil nga, ang sabi nga, sinek ko nga, bakit ganun? Tapos, pag nakatayo daw, ganyan. So, alam naman, di ako matutulog, diba? Sakit, ganyan, ang sakit. So, yun, patakbo yung asawa ko doon sa butika. Tinawagan niya kami, kasi nag-search ako ng pang anong, kasi nga wala talagang bakante na, na dental, kasi doon sa pinapuntahan namin na dental, wala, fully book sila hanggang January, grabe. Itong, meron dito sa Monday pa, yung, Diyos ko po, yung malapit lang dito sa amin, Monday pa. Ano ba yan? Nakakainis, ang sakit talaga. Promise, ang sakit niya. Pinipilit ko lang kayo kausapin ngayon. Charot. Ayan, so yun, kwento ko sa inyo, yung sa Christmas party, yes, sobrang saya namin, ganyan, kasi nga, syempre, nakasama namin dun si Mr. Rafael, masaya din yung bata, ganun. So yun, nakakuha pa siya ng gift galing kay Santa. May Santa doon mag-asawang Santa. Si Santa Papa, tsaka si Santa Mama. Charot. Ayan, so yun. So, happy. Ayan, happy. Kahit matagal mahaba yung biyahe namin, ganyan. Masaya. Ganun. So, nag-enjoy din naman yung asawa ko. Ayun ang importante doon na masaya sila. Ganyan. Kasi ayaw ko nung hindi sila maging masaya pa sa mga ganyan. So, natutuwa ako kasi masaya yung asawa ko, ganyan. So, yun guys. Ayun. Saka talaga ng ngipin ko ngayon. Pinilit ko lang talaga. Kasi gusto kong mag-update sa inyo. Ayan. So, yun. Ayun yung ating vlog guys. Yung another Christmas party. Christmas party guys. Tapos kanina pa pala, paghatid namin kay Mr. Rafael, grabe yung sakit ng tiyan ko. Talagang grabe talaga siya, kumukulo talaga siya. So yun, napunta kami sa Burger King. Puti lang talaga, walang mga masyadong people. Kasi nga gabi na nga, ayan. So yun, yun ang experience ngayon. Pero masaya, overall masaya kasi yung Christmas party nga. Nakakatuwa kasi sobrang daming miyembro doon. Ang daming Pilipino, nakakatuwa. As in, nakakatuwa talaga, ayan. So yun. Ang saya ng party. Very organized, ganun. So, yun. Hindi namin tinapos kasi nga medyo bored na yung bata namin kasama. Yeah. At syempre, medyo malayo-layo pa yung drive namin. Uwi. So, yun. Uwi na kami, ganyan. So, yes. So, yes, guys. Yun na natin video ngayon. So, sana nag-enjoy kayo. Thank you guys for watching and I will see you guys on our next one. Thank you guys. Always smile. Kahit masakit ang ipin-ngiti. Ayan, so yun. Thank you for watching. Watch more and subscribe if you haven't yet. Thank you guys.